Alright guys, so welcome sa ating panibagong video guys, no? Ngayong araw na to ay papunta ako ngayon sa Santa Maria, Bulacan sa Motofloat shop guys, no? Kasi magpapagawa tayo ng two-way alarm, rapid horn. 2 hours later. Sana walang masyadong customer, no? Pero sa totoo lang, nauna na yung mga tropa ko dito. Nandito na sila, yung mga YCP, Kamanaba. Sabi ko na, dito na pala kayo, ha? Buti lang, hindi ako nabuta ng ulan. A few moments later. Ayun guys, lakas ng ulan, no? Lahat kami, so mag-email muna. 2,000 years later. So yan guys, ginagawa na yung mot-mot natin. Ang kakabit dito ay two-way alarm, tapos rapid horn, tsaka mini driving. Ayun po, no, good day. Ayan. Late na. Last customer for the day. Ito si sir. Solid. Shoutout sa'yo sir, no? Shoutout mo. Anong oras na sir? Alas 2. Last na. Nahuli ka sir, no? Oo. Ay, nahuli si sir. Pero ayun, matagal nagantay si sir para kanina, may wire na kaso medyo, walang mga release, walang mga, yan, bali tuturo ko kayo, no? Sniper 150, ganito tayo mag-wiring pag Sniper 150. Ayun po, no? Kita nyo naman, kahit late na, ginagawa pa rin namin yung makakaya namin, mga, namin, no? Hindi namin, porket late na, bahala na, no? Hindi po, no? Dito sa shop, ginagawa namin pulido lahat ng mahawakan namin motor, no? Ayan, tulad na ito, ayan. From the top, may tip siya, no? Ayan, may ayusin ko yan. Ayan, tapos, lahat ng maayos, nilatag pa rin. Hindi yan, kahit katakatakan dito, walang gagalaw pa rin. Ayan, gamit na wire, automotive. Ayan, mga pang-heavy duty. Tapos kahit na katakatakan yan, hindi yan gagalaw, no? Ayan po, no? Nakalatag na maayos. May mga color coding po yung wire na yun. Yung red, positive, yellow, accessory, yung green, negative, ayan. Tapos dito sa sniper, wala kaming sinusugatang wire, pinuputol or anything else, no? Ginagawa namin, ayan, yung green na yan, aftermarket wire yan. Yung black na yan, ayun yung stock wire. Ginawa namin, hinatak namin yung black wire. After nun, sinama namin yan. Kernib po yan, no? Matibay na yan, after grip. Ano pa yan, hihinangin pa para mas lalong matibay. Ayan po. Tapos ito mamaya sa two-way alarm, ikakapit na lang namin. Ito tayo mga heavy duty na yung mga relay na gamit natin. Ayan. May mga sakit, no? Hindi tayo nagdidirekta. Just in case masira, madali na plug and play na lang. Pati itong mga to, no? Itong busina mamaya ikakapit na lang. Ayan po, no? Goods na to. Ayan. Si sir, no? Buti nakapagantay ng medyo matayo, no? Ayan. Pero ayun naman po, no? Ginawa namin lahat to. Ayan, wala kayong makikita mga sinampay wirings dyan. Ayan, goods na goods. Pati yung sir, inayos na namin. Ito existing na to ni sir. Ayan, inayos na lang namin. Ayan po, no, gagawin na lang dito, babalutan na. Kaiba lang nila yung may bike locator tong isa. Oo. Yan. Oh, sir.
po, okay na. Alright. So yun na guys, tapos na yung pina-install natin, no? Solid. Solid dito guys. Kahit na late na, pero solid pa rin yung gawa. Hindi kaiwanan ng mga ano dito, mga tropa natin. Kahit na late na, talagang tatapusin nila guys. Ayan, ito yung pinaka-low ni Sir White. Ayan, so, ayun ni Sir Yellow. Tapos, pag-dagdag si Sir, inayos namin sa kanya yung ilaw. Kasi yung wiring niya, ano kanina, sabog-sabog, inayos namin. Ito yung pinaka-stop ko ni Sir. Ito yung pinaka-piya ko. Medyo, kaya sa kaya muna na yung two-wheel alarm. Ayan, importante itong two-wheel alarm. Maganda rin dito, pwede may instruction ito. Gamit yung remote na. Magpatay na. May lock system din siya. Pag nilock, kahit susiyan to, hindi nila mapapatay. Kaya yung remote ako. Tapos meron din siyang remote na yung mag-alarm. Pag ginalaw, yung remote na yung mag-alarm. Ayan. Magandaan na ito kahit susiyan, hindi siyang papatay. Ayan, kahit susiyan. Safety, no? Tapos may anti-safety. Ayan po, no, goods na to. Pauwi na si Sir. Ayan, dito si Sir. Shoutout sa Sir, no? Okay. Anong grupo, Sir, yung ano? YCP, Kamanaba Chapter. Kamalabas. Ano ba ano ni Sir? Friends. Ayan, so shoutout sa Sir. Salamat sa matyaga at matyagang pag-aantay dito sa amin. Salamat din, salamat sa inyo. Ayan, thank you, Sir. Ayan po, no? Mali po, visit place na siya. Ayan, mga tutlog. Ikaw, may shoutout ka. Shoutout sa teacher. Shoutout. Shoutout sa kapatid ko, lagi nag-aantay dyan. Kaya pa lagi nag-share ng video. In case na makalimutan mo sa ring function. Thank you. Salamat. Sir, thank you. Salamat, Sir. Ingat po, ingat po. Thank you. Salamat. And that's all, folks.